Isang araw po mga kaibigan, marinig natin ang paglalakad ng isang dalagang masyadong pinahalagahan ang sinasabi ng ibang tao kaysa sa kanyang tunay na nararamdaman. Siya ay si Nina. Beauty, brain, and money. Ang tatlong ito ang goal ko palagi. Gusto kong makita ako ng mga tao na palaging maganda. Gusto kong malaman nilang matalino ako at hindi ako basta-basta. Gusto kong maging mayaman at maging somebody sa lipunan. Ang hindi ko alam, hindi na pala ako nagiging totoo sa aking sarili. Na-hit ko yung quota ko this month. Kaya, guess what, everyone? May bago kang kotse? Right, tama. Sabi ko na eh. Wow! So, hindi na company car ang gagamitin mo. Talagang sa'yo na. Yes. Congrats, Thank Edward! you. Congrats, Brad. Congrats. Naku, pareho kayo ni Nina. Ako naman next year, ang goal ko, makabili ng bahay. Talaga? Saan? Pinag-iisipan ko pa. Pero gusto ko yung may pool. Wow. Sige, friend. Tapos doon na tayo magpa-party-party. Ay, oh, wait. Siya nga pala. Nakita ko si Mary Ann. Sino? Yung dati ring medrep? Tama. Alam mo, grabe. Ang sexy na. Ha? Hindi ba mataba yung dati? Naku, grabe ngayon, ha? Hanip ang katawan. Talaga? Oo. Galing ng transformation niya, ha? Wow. Ako nga, tumaba na rin eh. Parang na kami ni Nina. Ano? Hoy hindi ako mataba. Napansin ko nga, Nina. Kanina pagpasok mo rito, medyo tumaba ka. Totoo? Nina! Tigilan mo nga yung ginagawa mo? Akala mo siguro hindi ko napapansin yung ginagawa mo, ha? Pagkatapos mong kumain, sinusundot mo yan lalamunan mo para isuka mo yung kinain mo. Eh di sana huwag ka na lang kumain. Tita, Diyos kailangan Maria, ko kasing kumain. Kasi nakakahiya sa kliyente kong doktor. Kaya lang masyado ako maraming nakain eh. Baka lalo akong tumaba. Ay, ano naman kung tumaba ka? Kaysa naman para ka ng tinting na isang ihip lang ng hangin, tatangayin na. May kailangan lang akong i-achieve na figure, tita. Kaya kalma ka lang. Anong kalma? Worried lang ako sa'yo kasi baka makasama sa'yo yung ginagawa mo. At saka isa pa, hindi mo naman kailangang pumayat. Kasi hindi ka naman mataba eh. Mas mainam na yung ganyang katawan na medyo may laman. Basta. Oh. Gusto ko maging sexy uli. Ay, ewan ko sa'yo. Bahala ka na nga sa buhay mo. Ay, ano ba yan? Hindi magkasya yung pantalon. Nina, hilahin mo nga. Kasi naman hindi naman kasya sa'yo yan eh. Huwag mo nang ipilit. Ano ba yan? Ang ganda sana nito, oh. Ubus na raw kasi yung mas malaking size, eh. Buti ka pa. Kasya sa'yo. Kahit alin ang isukat mo. Ang sexy mo na naman ngayon. Medyo tumaba ka nung nakarang buwan, ah. Alam mo ba kung anong tawag dyan? ha? Ano? Self-discipline. So, ako, walang disiplina, ganun. Oh, hindi ako nagsabi niyan, ha? Eh, ang sarap naman kasing kumain, ano? O, kaya nga. Magtiis ka sa ganyang katawan. Uy! Ang classmate ko mayaman, matalino, sexy at maganda. Ipe! Ikaw pala yan. Anong ginagawa mo dito sa tindahan ni Aling Esther? Tumatambay. Wala ka na naman bang trabaho? Minsan meron, minsan wala eh. Ay. Pabili mo ng Yossi. Wow! Bait mo talaga, classmate. Thank you. Sige, maiwan na kita. Thank you, Nina. Uy, siya nga pala. Parang ang payat-payat mo ngayon ah. Ano? Oo, tinan mo.
talim ng siko mo. May sakit ka ba? Nina, baka naman mabulunan ka. Dahan-dahan sa pagkain. Gutom na gutom ka ba? Hindi, tita. Kailangan ko mag-gain ng weight. Ano? Parang nung mga nakarabuan lang, nagpapapayat ka. Ngayon naman, nagpapataba ka. Kasi sabi ni Ipe, para daw ako may sakit. Ang payat-payat ko na. Akala ko ba gusto mong pumayat? Pero ayoko naman ng ganitong katawan na parang may sakit. Hindi kita maintindihan eh. Dati nagpapapayat ka kasi sinabihan kang tumataba. Ngayon naman nagpapataba ka kasi sinabihan kang payat. Hindi ka ba nahihirapan sa ganyang buhay? Ang gulo-gulo ng buhay mo? Uy, Nina! Oh, Ed! Dito ka rin pala. Oh, kanino ka magpipresent, ha? Kay Dr. San Miguel. Wow. Magkano kailangan mong i-hit na quota this year, ha? Ba't ko tinatanong? Kasi alam mo, 50% na nakuha ko. March pa lang, ha? So, pwede na ako mag-relax sa mga susunod na buwan. Ay, siya nga pala. Baka gusto mo sumama sa amin, ha? May trip to vegan kami next month. Ayoko. May nakaschedule din akong travel. Talaga? At saka, 70% na yung nahit ko ngayon sa quota ko. So, meron ako ibang plano. 70%? Wow! Wow! Ang galing mo naman! Bakit kasi sobra-sobra naman yata yung pagtatrabaho mo ngayon? March pa lang, oh. Gusto mo mahit mo agad 70%? Ano ka, magician? Basta. Hindi pwedeng hindi ko mahit ang 70% kong quota ngayong buwan. Dapat makabenta ako ng maraming medical supplies. Ay, naku, bahala ka nga. Ako, chill lang. Kasi may ilang buwan pa ako para mag-present sa mga ospital at magbenta ng aking mga products. Ayaw mo ba magkaroon ka na rin ng sarili mong kotse? Ay, bakit hindi ka nagsisikap? Hinuhusgahan mo naman ako masyado, girl. Nagsisikap naman ako eh. Pero yung tama lang. Ayoko nga i-overwork ang sarili ko. Kasi life is short. Dapat nag-i-enjoy tayo sa buhay at hindi na pa-pressure all the time. Isa pa, kontento na ako sa ganitong buhay. Sapat naman ang sinusweldo ko at ang pambili ng kotse. Napag-iipunan naman yan eh. And when the time is right, alam ko, makakabili rin ako niyan. Kaya ang payo ko sa iyo, friend, hinay-hinay lang. Sabi mo nga, life is short. Baka bukas mamatay na ako. At least ngayon, natikman ko na ang buhay na gusto ko. Bakit? Ano ba ang buhay na gusto mo? Ha? Nina? May panibago ka ng bahay, Nina. Aalis ka na ba rito sa akin? Oo, tita. Salamat sa pagpapatuloy mo sa akin dito ng ilang taon. Pero pwede ka naman dumalaw-dalaw dito. Kayo na lang pong dumalaw sa akin. Para naman makita niyo yung bahay ko. Pwede naman kapag walang pasok ang mga pamangkin mo. Sayang, kung buhay pa sana ang mga magulang mo, tiyak na matutuwa sila sa narating mo. Alam ko namang masaya sila para sa akin, tita. Kahit hindi ko na sila kasama ngayon. Alam kong kahit Pero paano... ito lang ang masasabi ko sa'yo. Magpreno ka rin minsan. Wala ka naman na kailangan buhayin. Kasi nakapagtapos na pag-aaral yung dalawang kapatid mo. At may mga trabaho na rin. Maghinay-hinay ka lang.
Marami ka pang panahon para abutin ang iba mo pang pangarap. My congrats, ha? Magiging daddy ka na pala. Yes. Thank you, salamat, Brad. Lika. Cheers tayo. Cheers. Naku! Kami kaya ni Brian, kailan kaya kami magpapakasal? Oy, may ipon ka na ba? Dapat ang nag-aasawa financially stable na. Hindi naman kailangan may malaking pera kapag mag-aasawa, Nina. Ang pera, dumarating lang yan. I don't think so. Ay, alam nyo naman itong si Nina. Gusto nito planadong lahat, ha? Excellent lahat. Kaya, tinan nyo naman, ha? Siya ang number 1 ngayon sa lahat ng mga medical representatives, ha? Oh, cheers, cheers! Okay. Cheers ulit tayo para kay Nina. Cheers! Thank you. Ay, pero, Nina, kailan ka mag-aasawa? Baka naman puro trabaho lang ang inaatupag mo, ha? Siyempre, kailangan mo rin ang kasama sa buhay, Oo okay? nga naman, maganda ka, mayaman, Yes. matalino. Lahat na nasa iyo na, Nina. Tama si Ed. Well, it's about time. Maghanap ka naman ng makakasama sa buhay. Ay, nakakapagod. Ang sakit na ng binti ko kakaikot sa mga klinik. Gugutom na rin ako. Wala pang pagkain. Kailangan pang magluto. Ay, ewan. Matutulog na lang ako. Meron kang bahay, wala ka namang kasama. May sasakyan ka, wala ka namang pasahero. May pera. Oh, anong klaseng buhay nga ba ang meron ako? Nagsayang lang ba ako ng panahon para marating ang estado ng buhay na to? Pero hindi naman pala ako magiging masaya. Salamat sa iyo, si classmate. Walang anuman. Napadaan lang naman ako rito kasi bumili ako nitong pansit. Almusal mo? Hindi. Birthday ng bunso ko. Sabi ko, pagluluto ko ng pansit, wala akong pambili ng cake, kaya sabi ko, kahit pansit lang. Para maiba naman. Bihira rin kami magluto nito eh. Magaling yung anak ko na yun. Grade 1 pa lang, ang galing na magbasa eh. Tapos ang galing sumayaw. Yung mga nakausong video na sumasayaw, kayang-kaya yun ng anak ko. Ang saya-saya mo, no? Kahit ang simple ng buhay mo, Ipe. Alam mo, simple lang kasi yung gusto ko sa buhay eh. Kumain ng 3 beses sa isang araw. Makatulog na mahimbing, katabi asawa at mga anak ko. Tapos, gumising na may bubong pa ang bahay eh. Yan lang naman eh. Ayos na ako sa ganoon. Pare-pareho lang naman kasi tayo mamamatay. Kaya bakit pa ako magpapakahirap habang nabubuhay, di ba? Dapat palagi lang masaya. Paano ba maging ikaw? Tumambay ka rin minsan. Huwag puro trabaho at pangarap, Nina. Tumambay ka rin ba? Tumambay ka rin minsan. Yun ang tumatak sa akin nung makausap ko si Ipe. Alam mo ang ibig niya sabihin? Gaya ng sabi ni tita, kailangan ko ring magpreno minsan, magpahinga at magnilay-nilay. Higit sa lahat, i-enjoy kung anumang meron ako. Matagal akong naging people pleaser. Akala ko, dapat palaging isinasak-alang-alang ang sinasabi ng ibang tao. Yung pala, kailangan ko lang maging totoo sa aking sarili para maging masaya. Sa mga kagaya kong career woman, sana may napulot kayong aral sa aking kwento. Ako po si Nina. Ito ang aking buhay. Gaano man kayaman ang isang tao,
Kung hindi siya masaya, wala ring saysayang lahat ng karangyang kanyang tinatamasa. Mga nagsiganap, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, June Martin Ligaspi, Phil Cruz, Lionel Benamin at Rosana Villegas sa papel na Nina. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutia sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig natin ang kwento ng isang individual at ng kanyang paglalakad kung paano niya nalagpasan ang mga pagsubok sa kanyang buhay na ang kanyang naging kalaban ay walang iba kundi ang kanyang sarili. Siya ay si Connie. Dalawa lang kami magkapatid, pero lumaki kami parang palaging naiilang sa isa't isa. Ang nakakalungkot pa, madalas itinuturing ko si ate na hindi kapatid, kundi kakumpetensya. Ngunit nagbago yon dahil sa isang insidente. Isursurprise ko sina mama at papa. Ipapakita ko sa kanila itong appointment letter ko sa promotion. Oh, Connie! Andiyan ka na pala. Ma! Hintayin na lang natin ang ate mo para sabay-sabay na tayo magkapunan. Pa, pwede po ba sa labas na tayo kumain ngayon? Ha? Bakit? Kasi, kailangan po natin mag-celebrate. Bakit? Tadan! I'm promoted! Talaga? Wow! Congrats, anak. Thanks, Ma. Ito po yung appointment letter, oh. Uy, mabuti naman. Kaya i-pursue mo na yung pagkuha ng doctor's degree, ha? Oo pa, soon. I'm home! Ay! Mabuti na andito ka na, Mary Ann. Ate, huwag ka na magbihis. Oh. Sa labas tayo kakain. Oh, gano'n? Oh, okay. Na-promote ako, ate. Talaga? Oo. Oh my! Pareho tayo! Na-promote ka rin, Mary Ann? Yes, ma. Ako na ang bagong executive vice president ng company namin. Wow! Congrats, Marian. Talagang mula nung elementary, you always make us proud. Oh, thank you pa. Para sa inyo ito. O paano, tara na. Mag-dinner na tayo sa labas at sa susunod na Sabado, kumbidahin mo mga katrabaho mo rito sa bahay. Maghahanda tayo. We will have a simple celebration. Talaga? Oo. Okay. Thank you again. Proud na proud kami sa iyo, anak. Congratulations. Ang pait pala nito. Connie! Kuya Andrew. Ba't may hawak ang ala? Ha? Hindi ka naman umiinom, ha? Tingnan mo nga mukha mo. Para kang uminom lang suka. Ang pait pala nito. Akin na yan. Huwag ka na uminom, ha? Bakit ba andito ka? Andun yung grupo, ha? Nagkakatuwaan sila ron. Ayos na ako dito. Bakit ba? May problema ka ba? Sa nakikita ko sa mukha mo, parang may itinatago ka na namang sama ng loob. Alam mo, ikaw lang talaga ang pinsan ko na nakakabasa ng nararamdaman ko. Bakit nga? Ano na naman ang ipinaghihimutok mo? Wala naman. Parang unfair lang. Oh, bakit? Pareho naman kami na-promote ni ate. Pero siya lang ang may ganitong pa-party. Ay, oh.
Same old story pala. Iniisip mo pa rin ba na mas paborito ni na tita at tito ang ate mo? O bakit? Hindi ba? Sabi ko na naman sa'yo, wala silang paborito. Pareho nila kayong mahal. Oo. Alam kong mahal nila kami pareho. Oh, Pero palagi nilang pinararamdam sa akin na si ate ang mas magaling. ay, huwag kang mag-iisip ng ganyan, ha? I'm sorry, kuya. Pero yun ang nararamdaman ko. Mula nung mga bata pa kami, kahit hindi ko naman gusto yung larong chess, kailangan ko mag-aral. Kasi si ate magaling sa chess. At dapat maging record holder din ako. Sa school ha, gaya niya. Palaging kailangan kong matutunan at gawin ang anumang kaya niyang gawin para masabi nilang magaling din ako. God, minsan, nakakapagod na rin. Connie? Bakit, ate? Oh, Ano to? gift ko sa'yo. Bakit? Sa promotion mo. Salamat, ate. Ano to? Pampalubag loob. Kumusta ka naman sa bago mong function? Okay naman ako. May mga ini-implement akong improvements sa department para mas mag-improve ang performance namin. Oh, that's good, ha? Oo nga pala, no? Labas naman tayong dalawa minsan. Hindi na tayo nakakapag-date man lang na dalawa. I'm sorry, ate. Marami kasi akong ginagawa ngayon eh. Kaya busy palagi. Oh, ganun. Okay, sige. Sabihan mo lang ako kung kailan ka pwede. Sige. Siya nga pala, ito pa. Oh, vitamins mo. Huwag mo pabayaan ang sarili mo, ha? Okay. Sige na, maiwan muna kita. Mag-GG pa kasi ako. Bakit na ako bibigyan ng vitamins? Anong kala niya sa akin? Mahina ang resistensya. Ano, kuya? Ano sa tingin mo? Magustuhan kaya ni Papa itong relo? Oh, kanino mo pa binubusisi yan, ha? Baka mamaya niyan, masira yan. Hindi. Sinisiguro ko lang na walang defect. Gusto ko yung regalo kong pinakamaganda. Pati ba naman sa pagbibigay ng regalo sa papa mo? Pakiramdam mo may kakumpetensya ka pa? Siyempre. At saka, ang ipinambili ko dito, unang paycheck ko sa bago kong position. Kaya, special ito. Oh, yan. Okay na yan. Ibalot mo na maayos para gift wrap pa lang. Uwi na, ha? Thanks, kuya. Sana hindi na lang kita pinsan, ano? Sana ikaw na lang ang kapatid ko. Ay, nako. Ayan ka na naman, Connie. Wala namang ginagawang masama sa yung ate mo, ha? Basta. Hindi ako komportable kay ate. Ay, nako. Feeling ko, hindi siya totoo sa akin. Feeling ko, pinaplastic lang niya ako. Ay, sarap ng luto mo, sweetheart. Hoy, huwag mo nga akong tinatawag ng ganyan. Si mama naman, oh. Ayaw man lang lambingin. Abay, nakakahiya. Andito pa naman si Ram. Okay lang ho yun, tita. Ayaw nga pala. May regalo kami sa inyo ni Ram pa. Ako rin pa. May regalo rin ako sa inyo. Wow! Mukhang nag-prepare talaga tayong lahat para sa birthday ngayon ni Papa. Oh, nag-abala pa kayo. Sana itinabi nyo na lang yung mga pera nyo. Isang beses lang kayo nagsa-celebrate ng birthday nyo, Tito. Kaya dapat palaging espesyal. Oh, eto pa, oh. Ano kaya ang laman nito? Tiyak, mas magugustuhan ni Papa ang regalo ko. Mahilig siya sa relo Sige eh. na, Tito. Buksan mo na. Okay, sige. Bubuksan ko. At excited na talaga ako makita kung ano ito. Wada. Oh, dahan! Oh, wow! Relo!
Pareho ng relos na binili ko. Dahil ayaw naman namin na ikaw lang ang meron, kaya ang binili namin ni Ram, couple watch. Para meron din si Mama. Napaka-thoughtful naman ng mga ito. Salamat sa inyo. Gusto ko. Ang ganda. Talaga. Salamat sa inyong dalawa. Welcome. Uy, ay, Connie! Connie, saan ka pupunta? Akala ko may regalo ko kay Papa. Connie! Kailangan talaga pareho pa tayo ng mapipili regalo. So ngayon, ako na naman. Ako na naman ang kulinan. Ano ba nangyayari sa'yo, Connie? Pabayaan niyo ako! Ano ba nangyayari sa'yo, ha? Huwag mo akong pakialaman, Ma! Nasaan na yun? Yung niregalo niya sa akin damit. Susunugin ko! Susunugin ko to! Ito, yung lighter. Dapat sa yung damit ka sunugin! Ah! Ah! Hindi! Yung apoy sa damit! Kumapit sa kurtina ko! Hindi! Hindi naman na kinaapoy! Connie! Ano ba inaamoy ko? Ma! Connie, ano ginagawa mo? Ay, hindi! Bakit may uso? Ma! Nasusunog ang kwarto ko! Ma! Mabuti na lang. Natawagan ka agad ni Ram yung kaibigan niyang fireman. Oh, Diyos ko. Muntik na tayong masunog. Connie! Asan si Connie? Pa! Nahihibang ka na ba? Ha? Tama na. Tama na yan. Bitiwan mo si Connie. Kung nasunog ang buong bahay natin, kaya mo bang palitan ng lahat ng mga ipinundar namin ng mama mo? Ha? At kung may nangyari masama sa'yo o sa atin lahat, kaya mo bang akuhin ang responsibilidad sa pinaggagawa mo katarantaduan? Patama na. Emotional lang si Connie. Sige pa. Kung gusto mo ako saktan, sige gawin mo. Ganyan ka naman eh. Pag sa akin malupit ka, pero kay ate para kang maamon tupa. Anong sinabi mo? Lagi na lang si ate nakikita mo. Lagi na lang si ate magaling para sa inyo. Pero ako! Ano ako? Connie, ano ba sinasabi mo? Hindi totoo yan. Pa, tama na. Huwag niyo munang kausapin ngayon si Connie. Wala siya sa tamang wisyo. See? Ikaw na naman ang bida-bida? Connie, tama na. Masyado kang plastic! Gusto mo ipakita lagi kina mama at papa na ikaw ang mabait at mapagpakumbaba. At ako itong balasagot. Ako itong masama. Tama na. Tama na. Dito ka na muna matulog sa kwarto ko. Matulog ka habang inaayos yung kwarto mo. Hindi na. Ako na sa sala. Makinig ka nga sa akin. Ako ang panganay sa ating dalawa. Hindi kita kukumbinsihin na magustuhan mo ko bilang isang nakatatandang kapatid, Connie. Dahil para gawin yan, kailangan mo munang tanggapin na sa ating dalawa, ikaw ang bunso. Mag-declutter ka ng isip mo. Siguro, kung ano-ano ng kasinungalingan na ang siniksik mo dyan sa kukote mo, kaya nagkaugat na ang galit na kinikimkim mo dyan sa puso mo. Pero ito ang tatandaan mo, ha? Kahit kailan, hindi kita itinuring na iba. Kapatid kita. At mahal kita. Tama si ate. Kung ano-ano ngang kasinungalingan ang itinanim ko sa isip at puso ko. Kaya naapektuhan na ang pakikitungo ko sa aking pamilya. Mula noon, unti-unti kong binago ang ugali ko. Ngayon, mas magkasundo na kami ni ate. Kung
Kung may ipagpapasalamat man ako, yun ay ang hindi pagsuko sa akin ng aking pamilya, lalo na ni ate. Ako po si Connie, at ito ang aking buhay. Totoo ngang kung ano ang laman ng puso ay siyang lalabas sa nguso. Matutuhan sana nating linisin lagi ang laman ng ating mga puso. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, June Martin Legaspi, Phil Cruz at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Connie. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Boboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon, sa direksyon Salvador M. Riares. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, isa na namang kasaysayan ang kapupulutan nyo ng aral sa buhay ang inyong maririnig. Ito ay ang kwento ni James. Sa ko ng high school, pero tagalinis lang ng sasakyan ang naging trabaho ko. 17 years old pa lang ako noon, pero naging ama na ako. At dahil ayaw sa akin ng pamilya ni Nancy, nakitira kami sa aking mga magulang. James, mabuti dumating ka na. Kanina ko pa namin hinihintay eh. Oh, bakit? Kasi si Junior. Inaapoy ng lagnat ang anak niyo, James. Ano? Oh, bakit hindi nyo pinainom ng gamot sa lagnat? Ginawa ko na yun. Kaso ayaw pa rin mo wala ang lignat niya. Ay, naku. Palagay ko dapat nang madala sa doktor ang aking apo. Paano mo ba ito? Lawa akong pera. 100 lang itong kita ko rito eh. Paano ng anak natin? Itatanungin ko ang tatay niyo. Baka sakaling may alam siyang pwedeng mahiraman natin ng pera. Nagkasakit pala apo ko. Noong isang buwan yung bunso. Ngayon naman si Junior. Opo, Nay. Sabi ng doktor kaya ganun dahil kulang sila sa masusustansyang pagkain. At malamang tulad ng dati, ipinangutang uli ni Nelly at Dante ang pagpapagamot sa bata. Wala po kasing pera si James. Ay, kailan ba naman nagkaperang wasar na yon? Wasar na nga lang ang trabaho, tamad at may bisyo pa. Nay. Nagulat ka, no? Dahil alam ko ang bisyo niya. Ikaw nga, anak, tigilan mo na ang pagiging tanga sa lalaking yon. Iwan mo na siya. Umuwi kayo ng mga apo ko sa bahay. Tapos, magtrabaho ka. Mahal ko si James, Nay. Ay, lintek na pagmamahal yan. Hindi mo maibibilihan ng pagkain, lalong hindi maipambabayad sa doktor. Ayoko rin pong mawala ng ama ang mga anak ko. Kung gaya din lang ni James ang ama nila, mabuti nga, wala na lamang silang ama. Anak, manungan gumising ka na. Magsikap ka habang bata ka pa. At huwag mong sayangin yung buhay mo sa walang kwentang James na yon. Ano? Gusto mo maging runner ako ni Bonjo? Oh, James naman! Ano ba pumasok sa isip mo? At pati ako gusto mong idamay dyan sa bisyo mo. ang arte mo naman. Ikaw din na iniisip ko, kaya inialo ko ang trabaho ito sa'yo. Dito kikita ka agad ng walang hirap. Mababantayan pa ang mga bata. Kasi hindi mo kailangan magbabad sa trabaho eh. Kapag naibigay mo na yung shabu at nabayaran ka na, oh wala na, tapos na ang trabaho. Ayaw mo nun? Pera agad! Ano ba yung kinagagalit nyo?
Buti nga kumikita na lang maayos si Nancy. Gago. Bakit niyo ko sinuntok? Dahil baluktot ang katuwiran mo. Eh, hindi mo dapat biniyo ang asawa mo sa ganong masamang trabaho. Ikaw ang dapat magtrabaho. Magsikap para sa pamilya mo. Hindi yung paggawa-gawa lang ng bata at pagsabu-sabu ang alam mo. Eh, wala nga po ang mapasukang trabaho eh. Kasi nga, tamad ka. Anak! May bisyo pa. Anak, magbago ka na. Iwan mo ng bisyong yan. Habang hindi pa huli ang lahat. Puro kayo pintas! Alis na lang kami rito! Parang hindi nyo na kami mapakailangan! Bumalik ka rito. Hoy, Jen! Hindi pa tayo tapos. Naku, ano bang dapat nating gawin para magbago ng batang yon? Ano? Napakawalang hiya talaga ng anak mo, Nelia. Binuyo na nga niya ang anak ko sa masamang trabaho. Inalayo pa sa atin. Malaing Tonya. Masakit din sa loob namin ni Dante ang ginagawa ni James sa kanyang pamilya. Pero ayaw talaga niyang makinig. Ay, sana pag natokhang siya, huwag mapasama anak ko. Huwag ka naman magsalita ng ganyan, Malaing Tonya. Dahil pag nagkataon, kahit patay na si James, hindi ko pa rin siya mapapatawad. Ay, Diyos ko po. Ano ka ba naman, Dante? Nakakagulat ka naman kung magbukas ng pinto. May masamang nangyari sa manugang natin, Nelia. Bakit? Ano nangyari kay Nancy? Hinuli ng mga pulis sa ako nagbebenta ng sabo. Kasalanan ko. Kasalanan ko, Nancy. Kaya ka nakakulong dito ngayon. Patawarin mo ko. Patawad. Sabi ng mga nakausap ko, 3 taon daw ako makukulong. Oh. Gagawa ko ng paraan para makalaya ka rito. Nancy, hindi kita dapat ibinuyo sa ganong trabaho. Kasalanan ko. Huwag mong pababayaan ang mga anak natin, James. Pakiusap. Sikapin mong mapalaki sila ng maayos. Oo. Oo, Nancy. At hihintayin namin ang iyong paglaya. Abay, wala pala rito ang mga anak mo, James. Mang Martin, iniuwi ko muna sila sa mga magulang ko. Hindi ko po sila maalagaan dahil naglilinis po ako ng mga sasakyan. Nag-aaral pa rin po akong mag-welding. Aba, maganda yan. Sa pinapasukan ko, nangangailangan ng mga welder. Maaari kitang maipasok doon kung gusto mo. Talaga po, Mang Martin? Oo. Sa loob ng halos 1 taon, nakita ko naman talagang nagbago ka na. At iniwan mo na yung droga. Totoo po. At ngayon ko po napatunayan na pwede pa rin magbago ang isang adik. Nasa sa kanya lang yun. Tama. Napapansin ko nga hindi ka na rin umiinom ng alak. Lahat po ng bagay at gawaing makapagtutulak sa akin para muling magsyabu. Iniiwan ko po, Mang Martin. Mabuti yan. Hayaan mo. Isasama kita sa pagbalik ko sa Saudi. Look, maraming salamat po, Mang Martino. Napakalaking tulong sa amin ang gagawin po ninyo. Hindi ko po sasayangin ang tulong ninyo. Pangako po yan.
Balae. Kumusta naman ang pag-aaral ng ating mga apo? Ayos naman balaing Tonya. Matataas ang mga marka nila. Kakatuwa naman. Galing nga pala kami kay Nancy nung isang linggo. Ay, kumusta anak ko, Balaing Dante? Tagal na ako hindi nakakadalaw sa kanya dahil nga, ayun, nakakapos kami. Malapit na siyang lumaya, Balae. Yun ang balita niya. Salamat naman. Madalas ko na rin siya makikita. Kahit naman madalas ko siyang pagalitan noon. Mahal ko naman ang anak kong yun. Oo naman, Balae. Alam namin yun. Hindi naman porke kinagagalitan ng anak hindi na siya mahal ng magulang. Madalas, kaya tayo nagagalit. Dahil ibig nating maituwid sila ng landas. Sana naman sa pagkakataong ito, maunawaan na tayo ng ating mga anak. Palagay ko naman ay naiintindihan na nila tayo. Kasi nagbago na rin si James namin. Ay, may package nga pala siya para sa atin. Sandali ha. At kukunin ko ang para sa iyo. Nanay Nelia. Nancy! Narito ka na. Ibig sabihin, malaya ka na. Opo, Nanay Nelia. Oh. Hindi na po ako nagpasundo sa inyo para masurpresa kayong lahat. O si James, alam niya ba ito? Nasa abroad pa rin kasi siya. Naisulat ko po sa kanya ang ukol dito. Ay, mabuti naman. Alay ka sa loob na ko. Matutuwa ang mga anak mo kapag nakita ka. Sabik na rin po ako mayakap sila. Ay, Dante! Dante! Tawagin mo yung mga apo natin. Naririto na si Nancy. Malaya na siya. Nasaan na kaya si James? Bakit hindi ko siya makita? Nancy, narito ako. Si James! Ayun ang asawa ko! James! Oh, Nancy! James! Kita rin tayo ulit. Oo, patapos ng 4 na taon. Ngayon magkakasama na ulit tayo. Hindi ako makapaniwala. Para ako nananaginip. Magbabago na ang lahat sa buhay natin, mahal ko. Mabawi ako sa mga pagkakasala ko sa iyo. Maayos na ang buhay namin ngayon ni Nancy. At sa awa ng Diyos, ay napag-aaral namin ang aming 2 anak. Patuloy pa rin ako sa pag-abroad para mapaghandaan naman ang pagka-college ng aming mga anak. Sana po, kinapulutan niyo ng aral ang aking inilahan. Ako po si James. At ito ang aking buhay. Kung magiging malambot lamang ang puso ng bawat tao at paiiralin ng tama, mababawasan ang suliranin ng lipunan. Baka nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Lionel Benamin, Susan Robles, Phil Cruz at June Martin Legaspi sa papel na James. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiang, sa musika Buboy Salonga, superbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara, sa direksyon Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, isa na namang kasaysayan ang kapupulutan nyo ng araw sa buhay. Ito ay ang kasaysayan ni Betty. Ni driver ang asawa kong si Tiago.
sa hanap buhay na ito, aming pinalaki ang aming 5 anak. Maayos naman ang buhay nila sa awa ng Diyos. Ngunit pumanaw sa pagsisilang ang aming si Normita. Kaya mula noon, kami na ang nagaruga sa anak namin si Irene. Mamaya ka pa mamamalengke, Betty? Eh, bakit? Ihatid ko muna sa school yung apo kong si Irene. Ay, oo nga pala. Hatid sundo mo pala ang apo mong yun. O tapos na ba siya ng elementary? Malapit na siya makatapos ng high school mo na. Tingnan mo nga naman makakatapos na pala siya ng high school. O ano naman ang magiging trabaho niya? Gusto niya maging social worker. Kaya balak namin na ipasok siya sa kolehiyo. Ano? Gusto niya maging social worker? O paano niya magagawa yun? Pwede mangyari yun, Monang. Pahihirapan niyo lang ang sarili niyo ni Tiago. Pag tinuloy niyo yan, may edad na kayo, hindi na dapat kayo mahirapan pa. O, ikaw naman, oo. Pagmasahihin niyo na lang siya, katulad nung ginagawa ng mga kapwa niya bulag. Ano ba yung ibabalita mo sa amin ng lola mo, Apo? At sabihin mo na habang kumakain tayo. Oo nga naman, Apo. Good news ba yan? Opo, Lolo. Lola, Wala, sabihin mo na. ano po? Nakapasa po ako sa scholarship na kinuha ko sa isang university. Ibig sabihin, wala ka ng matrikula sa pagpasok mo sa kolehiyo. Opo, Lola Betty. At may allowance pa po ako kada buwan. Ang galing talaga ng apo ko. Hindi na po ninyo problema ang tuition ko at pamasahe. Binabati ka namin, Apo. Salamat po, Lola. Pero magmamasahe pa rin po ko tuwing wala akong pasok. Uy, baka naman maka-apekto yun sa pag-aaral mo. Hindi po, Lolo. Kaya ko po yun. Gagamitin ko naman yung kita ko sa masahe bilang pambayad sa magiging guide ko sa school. Bakit, Apo? Ayaw mo na bang kasama ako? Hindi po sa ganon, Lola. Iba na po kasi sa college Mas mahirap na ang pag-aaral. Kaya kailangan ko po talaga ang magkaroon ng guide. Ay, Tay. Ito, dinalang ko po kayo ng bigas at mga dilata, Salamat, anak. Tama-tama yan. Sira kasi yung jeep na pinapasada ko ngayon. Ganun ho ba? Di pa paano ho niyan? Di makakapasok sa eskwelahan bukas si Irene. Dahil wala siyang baon. Hindi na namin problema ang baon at pamasahin niya, Darmo. Ang allowance niya sa university ang ginagamit niya doon. Okay, mabuti naman po. Responsable ang pamangkin mo. Siya nga rin ang nagbabayad sa kinuha niyang guide. Kinukuha niya yon sa kita niya sa masahe. Abay, dapat lang hong maging responsible siya. May kapansanan siya. At uli lang lubos pa. Ano po ba ang kinukuha niyang kurso? Yung social work? Ano ho? Social work? Gusto niya maging social worker? Ay wala namang masama sa pangarap ng pamangkin mo. Opo, Itay, wala nga pong masama. Kaso paano siya makatutulong sa mga nangangailangan? Siya itong pangunahing nangangailangan ng tulong. Baka wala siyang mapasukan trabaho niyan, Tay. Naku, sayang lang ang pera at panahon niya sa pag-aaral. Naniniwala kami ng nanay mo na may inilaang magandang kapalaran ng Diyos para sa iyong pamangkin. Tulungan na lang natin siyang hanapin yun. Ay, naku. Maswerte siya, maswerte. At sa inyo siya napunta. Dahil alam niyo kung akong nakakupkup sa kanya, hindi ko na siya pag-aaralin. Dito na lang siya tumulong sa bahay.
Para mo naman sinabing hindi magtatagumpay siya. Kasi, tay, magmasahe na lang siya. Mas makaiipon pa siya eh. Sobe naman magsalita si Tio Darmo. Irene, bakit ka umiyak? Lola Betty, Alam ko na. Dahil sa narinig natin sinabi ng Chidarmo mo kanina. ang sakit po kasi niyang magsalita, Lola. Kahit tiyo ko siya, wala siyang tiwala sa akin. Hindi kasi madaling abutin ang pangarap mo, Apo. Kaya parang imposible sa kanya yun. Alam mo ba, kami man ang lolo mo nagulat na matuto kang magbasa at magsulat. Hindi naman namin alam yung braille eh. Pati ang cellphone na nagsasalita. At higit sa lahat na talaga nakakagulat, yung pwede na rin kayong gumamit ng computer. Dahil po yun sa pag-unlad ng teknolohiya, Lola. Kaya nga ang tiyo mo hanggang ngayon hindi makapaniwala. Pati tuloy ang pangarap mo, hindi niya mapaniwala ang maaabot mo. Buti pa kayo ni Lolo Tiago. May tiwala kayo sa akin. Sinusuportahan niyo po ako. Basta, ipagpatuloy mo lang ang pagsisikap mo, Apo. At balang araw, magtitiwala din sa iyo ang mga humahamak sa iyo. Huwag kang panghihinaan ng loob. Irene, Apo, bakit malungkot ka? At saka di ba may pasok ka? Bakit hindi ka pa magbihis? Baka malate ka. Hindi po ako makakapasok ngayon, Lola. Ha? Bakit? May nangyari ba sa guide mo? Dinala po nila sa ospital ang ate niya dahil manganganak na. Ay, ganun ba? Sasamahan na lamang kita para makapasok ka at marinig mo ang turo ng mga profesor mo. Pero maghapon po yun, Lola. Ay, kaya ko yun, Apo. Malakas pa, lola mo. Hindi ka papasada ngayon, Tiago? Oo, Betty. Masakit ang katawan ko para akong tatrangkasuhin. Malamang nahawa na kita. Siguro nga. May edad na tayo. Kaya humihina na rin ang At ang tubig. Uminom na po kayo. Salamat, Apo. Ang lolo mo nga parang tatrangkasuhin din eh. Kung gusto po ninyo, mamasahihin ko po kayong dalawa para po gumaan ang pakiramdam ninyo kahit paano. Nagkasakit pala kayo ni Inay. Tay. Oo, anak. Pero magaling na kami ngayon. Sana ho tinawagan niyo ko para lapadalan ko kayo ng panggastos. Yun nga sana ang gagawin namin. Oy, bakit hindi po? Kaya lang, sabi ni Irene, ang ipon na lang niyang gamitin namin. Kikita pa naman daw sa uli. Ay, naku, mabuti naman. Nakakaipon siya. Kaya tama lang naman na tulungan niya kayo ba? Dahil sa laki ng pagsuporta niyo sa kanya. Hindi nakalilimot ang pamangkin mo, Darmo. Kaya sana, baguhin mo na ang maling pananaw mo sa kanya.
Good morning po, Dean Rigor. Oy, good morning. Tawag niyo raw po ako. Oo. Good morning din, ihalat ka rito. Opo. Next week kasi, graduation na, no? At siguro naman, alam mo na kasama ka sa 10 bibigyan ng medalya. Nasabi nga po sa akin ng professor ko, kasama daw po ako sa top 10. Totoo yun. At ngayon pa lang binabati na kita. Sa kabila ng iyong kapansanan, nakatapos ka ng iyong kurso na may award. Salamat po, Dean Rigor. Bala ko nga sanang irekomenda ka sa isang malaking foundation na alam ko. Naghanap kasi sila ng social worker. Dok Dean, maraming salamat po. At may isa pa kaming sorpresa sa'yo. So be ready, Iha. O-order ka sa akin ng pansit at buto, Betty eh. Ay, oo, Monang. Para hindi na ako magluluto. Manok na lang ang bibiling ko. Ay, bakit? Ano bang meron? Graduation na ng apo ko sa Makalawa. Abay! Tignan mo nga naman ano. Oo. At matatapos na pala siya sa kolehiyo. Ay, oo, Monang. May papasukan na nga siyang trabaho eh. Ay, talaga? Ay, saan? Inirecommend na siya ng kanilang dean sa isang foundation. Oh, di mabuti. Nagbunga rin ang pagtsatsaga mo, Betty. Determinado rin kasi ang aking apo mo nang kahit naman magtiyaga ako, eh kung ayaw niya mag-aral, eh wala rin mangyayari, di ba? Matapos nating ibigay ang medalya para sa ating mga nangungunang estudyante, isang tanging award naman ang ibibigay natin. Ito ay ang Outstanding Student of the Year ay binibigay dito ng university sa isang estudyante na sa kabila ng maraming hadlang ay nagawa pa rin tapusin ng matagumpay ang kanyang kurso. At ang ating outstanding student ngayon ay walang iba kundi si Irene Martinez. Oh, Irene, itong ikalawang medalya. Ano masasabi mo? Maraming salamat po. Una sa Diyos, sa pagtulong niya sa akin. Salamat din po sa mga pumili sa akin na maging Outstanding Student of the Year. Pinasasalamatan ko rin ang aking lolo at lola na siyang talagang sumuporta sa akin mula nang maiwan ako ng aking mga magulang. Salamat po sa walang sawang hatid sundo niyo sa akin sa school, Lola Betty. Hindi ko po malilimot ang inyong kabutihan at pagmamahal. Para po sa inyo ang aking tagumpay. Ikaw talaga, apo. Piniiyak mo ako. Nagsabi lang po ako ng totoo, Lola. Kayo po talaga ni Lolo Tiago ang inspirasyon ko. Oh, salamat, apo. Pinaligaya mo kami ng iyong lola. Pinabati ka namin. Congratulations din, Irene, ha? Judar mo! Sumunod ako sa inyo. Narito pala kayo. Oo. Ito nga, nang malaman kong graduation mo ngayon, pamangkin, dito, pumunta ako rito. Talaga, pinabati kita, ha? Ang galing mo, ang galing. Karapat-dapat lang sa'yo ang mga award mo, ha? Salamat po, Tio. Pero kung tutuusin, sina Lola at Lolo po ang dapat sabitan ng medalyang ito. Dahil naging mabuting gabay po sila sa akin. Parang
Ako ang gumraduate din ng mga sandaling yun. Napakasaya ko. Pagkat natulungan ko ang aking apo na maabot ang tagumpay. Social worker na siya ngayon dito sa aming bayan. Sana'y naibigan niyo ang aking inilahad. Ako si Betty, isang lola, at ito ang aking buhay. May kapansanan man ang isang tao, kung may mapagmahal naman siyang pamilya, tiyak pa ring liligaya at magtatagumpay. Mga nagsiganap, Junel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, June Martin Legaspi, Phil Cruz, at Susan Robles sa papel na Betty. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Boboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Villar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara, sa direksyon Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, isa na namang kasaysayan ang inyong kapupulutan ng aral sa buhay. Ito ay ang kwento ni Noel. Panganay ako sa 4 na magkakapatid. At nang maulila kami sa mga magulang, ng ibang bansa ako upang mapag-aral ang aking mga kapatid. Hindi naman nila ako binigo. Kuya Noel, nagustuhan mo ba yung gift namin sa'yo? Oo naman, kaya lang, ang mamahal ng binili nyo. Ikaw cellphone, itong si Fred laptop, at ang bunso nating si Lorna relo. Okay lang yun, kuya. Magagamit mo naman lahat yan eh. Tama. At saka love ka namin. Kaya natural, magandang ibibili namin sa'yo kahit na mahal pa yun. Baka naman magalit sa inyong asawa nyo. Malaking halagang ginastos nyo. Naganda pa kayo ngayong birthday ko. Ay, okay lang kay Danny yun. Hindi naman niya ako makikilala kundi dahil sa'yo. Wala rin problema sa misis ko, kuya. Mabait at understanding yun. Basta ang gusto namin, mapasaya ka ngayong birthday mo. Oo. Ay, wait mo lang ha. Meron pa kaming isang surprise sa'yo. Ano naman yun? Basta, lalo ka magiging happy dito. Ay da, baka kung anong kalokohan yan. Ay, di ako kasama dyan, kuya. Uy, ano ka ba, Fred? Huwag mo ako ilaglag. Ikaw nga itong gusto mo rin ang gagawin ko eh. Kunyari ka pa dyan. Ano nga kasi yun? Basta, wait mo na lang. Nabadrip si Kuya doon sa babaeng pinakilala natin, Fred. Mukha daw malandi. Ay, clean ng damit. Kita pa yung cleavage. Kasi bakit namang ganong klaseng babae yung pinili mo? Hindi ko naman alam na sobrang modern siya, ate. Pinakilala lang siya sa akin ng isang barkada ko. Dahil maganda. Kaya naisipan kong ireto kay kuya. Kaya tuloy sabi niya, wag na natin siyang ihanap ng mapapangasawa. Dahil kung talagang itinakda raw ng Diyos na makapag-asawa siya, mangyayari yun. Kahit hindi maghanap. Pero 42 na siya. At tayong lahat may asawa at anak na. Sundin na lang natin siya. Baka nga may ibang inilaan para sa kanya ang Diyos. Ay, salamat. Dumating na kayo. Nasa na si Lorna, Kuya? Umalis na. May meeting pa raw siya eh. Dinala lang dito yung hinihingi ko. Kayo, dala nyo na ba? Oo, kuya. Nandun sa kotse ko. May dagdag pa yun, ha? Dahil nangalap din kami ng tulong sa mga kaibigan namin. Ganon? Totoo yun, kuya.
Kaya mas marami ang may pamimigay mong donation ngayon sa mga napinsala ng bagyo. Mabuti kung ganun. Dadalhin ko na lang ang mga nakalap natin sa foundation ni na Sir Adriel. Sino yun? May-ari ng isang malaking foundation na tumutulong din sa mga nangangailangan. Kailan ko lang sila nakakilala ng misis niya eh. Pero magandang record nila ayon sa pagsisiyasat ko. Gusto mo ba samahan ka namin doon? Oo nga. Para hindi ka masyadong mahirapan. Ay, naku, maraming salamat sa donation yung magkakapatid, ha? Malaking tulong ang mga yun sa gagawin naming lingap sa mga napinsala ng bagyo. Lagi talaga kami nagdo-donate, Sir Adriel. Thank you. At itong kuya namin ang nangunguna dyan. Ay, siya nga pala, Adriel na lang ang itawag niyo sa akin. Alisin niyo na eh, sir. Ha? Ay, okay. Para naman maging magkakapalagayang loob tayong lahat. Okay, Adriel. Ay, thank you. Kung ano man ang maaari pa naming itulong, tawagan mo lang ako at handa akong tumulong. Naku, salamat, Noel. Adriel, may gusto lang sana akong itanong. Ano yun? Sige. Ano ba ang pangalan ng social worker ninyong maputi at mahaba ang buhok? Maputi. Yun si Janet. Janet? Janet. 10 years na siya rito sa foundation namin. Ganun ba? Oo, siya ang head ng mga social worker namin. Fred, maniwala ka. Malakas ang kutob ko eh. May gusto si kuya kay Janet. Iba kasi yung mga tingin niya. Okay lang sana, Ate Aida. Kaya lang ano, May kapansanan siya. o ano naman. Mabuti nga siya kahit may kapansanan. Nagagawa pang tumulong sa kapwa. Kung sa bagay. Ang inaalala ko lang naman baka siya pa ang alagaan ni Kuya. Hindi naman siguro. Kaya naman niyang kumilos eh. Nakita naman natin yun, di ba? Oo. O di ibig sabihin, ate, okay lang sa'yo para kay Kuya ang Janet na yun. Alam mo, para sa akin, kung saan liligaya si kuya, susuportahan ko. Dapat ganun din kay ni Lorna. Matagal ka na pala dito na, Adriel, Janet. Ay, opo, Sir Noel. Stay in ho kami ni Joyce. Mabait naman ho sila, kaya hindi na ho ako umalis pa dito. Janet, pwede sana Noel na lang itawag mo sa akin. Para naman maging magkaibigan tayo. Sige, Noel. Salamat. Buti hindi ka nahihirapan sa trabaho mo kasi... Kasi, may kapansanan ako? Oo. Naisip ko parang ang hirap nun. Dahil pupunta kayo sa iba't ibang lugar. Ganyan ka. Nung bata pa ako, kapag nakikita ko ang kalaro ko na kailangan ng tulong, tinutulungan ko. Tapos sumasaya ako. Dahil kahit pilay ako, nakakatulong ako. Kaya mula noon, pinangarap ko ng makatulong. Kaya nga social work ang kinuha ko. Nakaka-inspire ka talaga, Janet. Palagay ko, mapapadalas ang punta ko rito dahil sa'yo. Bakit naman hindi mo uli hinarap si Noel, Janet? Oo nga, girl. Malungkot tuloy siyang umalis. Dapat kasi, hindi na siya nagpupunta rito eh. Tsaka, huwag na rin siya magdala ng kung ano-ano. Alam mo, palagay ko, gusto kanyang ligawan. Yun din ang feeling ko, Sir Adriel. Oo. Bakit naman niya ako liligawan? May kapansanan nga ako. Hindi ako bagay sa kanya. Aba, Janet, wag. Huwag kang mag-iisip ng ganyan. Oo nga, friend. Hindi porkit may kapansanan ka at niloko ka ng dalawang dati mong nobyo, hindi ka na bagay sa kahit sinong lalaki. Tama si Joyce. Hindi hadlang ang kapansanan sa tunay na nagmamahalan. Tandaan mo yan.
Noel, sinabi ko na sa'yo. Tigilan mo na ang pagpunta rito. Iba na lang ang ligawan mo. Janet. Malinis ang hangarin ko sa'yo. Wala na akong balak mag-asawa eh. Bakit naman? Yun ang pasya ko. Dahil ba sa 2 beses mong kabiguan? Paano mo nalaman ng tungkol doon? Sinabi sa akin ni na Edriel at Joyce. Pampihira naman sila. Huwag oo. sana magalit sa kanila. Akong nangulit. Kaya napilit ko silang magkwento sa akin. Janet, katulad mo, 2 ulit din akong nabigo sa pag-ibig. Ipinagpalit ako sa iba ng mga naging nobya ko. Akala ko nga, hindi na ako makakapag-asawa. Pero dumating ka. Sa panahong hindi ko inaasahan, kaya naisip ko, baka tayo ang itinadhana. Pero, Noel, kasi baka magkulang ako sa'yo. Baka hindi kita maasikaso dahil sa kapansanan ko. Tanggap ko kung ano ka at maging ang kaya mong ibigay. Hindi rin naman ako perpektong tao. Kaya wag mong gawing hadlang sa ating dalawa ang iyong kapansanan. Kumusta ka na, Jeanette? Okay naman. Bakit kayo na pa rito, Aida? Fred? Pinasyalan ka lang namin para makakwentuhan. Kung tungkol sa kuya nyo ang sadya nyo, Hindi na kami magkakaila. Oo. Mahal ka ng kapatid namin. At malinis ang layunin niya sa'yo. Sana bigyan mo naman siya ng chance. inililigaw nyo ba siya sa akin? Napakabuting kapatid ni Kuya Noel. Kung hindi dahil sa kanya, malamang hindi namin naabot ang pangarap naming magkakapatid. Isinakripisyo niya ang sarili niyang kaligayahan para sa amin. Kaya naman, ngayong muli siyang nagmahal, gusto namin siya tulungan para maging maligaya na siya. Jeanette, bakit malungkot ka? Wala. Alam ko, kahit hindi mo sabihin. Dahil kay Noel, ano? Kasi 2 weeks na siyang hindi nagpupunta rito. Siguro napagod na siya sa panunuyo. Nagsawa na. Pati mga kapatid niya. Kaya lahat sila wala na. Eh, ikaw naman kasi. Mahal mo naman siya. Pero hindi mo pa sinagot. Dahil nga natatakot ako muli masaktan. Baka hindi ko na makaya. Pero mahal mo rin siya, hindi ba? Oo. Pero wala na naman siya. Narito pa rin ako, Janet. Si Noel, nasa likod pala natin. Noel? Kanina pa ako dito sa likuran niyo. At narinig kong lahat ng sinabi mo. Janet, magpapakasal kagad tayo para mawala ng pag-aalala sa puso mo. Noel? At ipinapangako ko sa'yo, magiging mabuting asawa ako. Ngayon ay kasal na kami ni Janet. Maligayang nagsasama at hinihintay ang pagdating ng ikalawa naming anak. Sana po'y inyong naibigan ang aking kasaysayan. Ako po si Noel at ito ang aking buhay. Hindi mahadlangan ng ano paman ang tunay na pagmamahal. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Junel Benamin, June Martin Legaspi, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor at Phil Cruz sa papel na Noel. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutiang sa musika ni Boboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Villar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito